Got you. Got you, got you. Sige lads. Matt De Jesus. Machu. Saan? Unahan pa yata tayo. Sa akin. Ah, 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 ah. Ay! Kalaban na pala to. Grabe. Grabe. Gandang ka. Itangkin saan? Ay? Ada tao to tayo dito insan. Yung bangko. May tao sa bangko. Kanina. Manuda dyan insan. Dua tinang saruno kanyak na to eh. Wala na yun dyan. Oh! Ni? Nangato! Hindi mag-parachute na. Made in China. Sali ka na ba, Machu? O Atesos? O mamaya? Wala pa. Wala pa lang siya.
Na-block yung stream ko. Copyright music. Ito karati lugan ko. Oh. Oh. Tugtog sa ano? Sa sasakyan kanina. Dapat hindi na-block yun. Kasama sa game eh. Oo nga, no. Kaya pala, tigilan ko na eh. Itigil ko na yung ano, music niya. GNT Music and Tilugan. Well, our tracks nan. Jade Andrew. May naka-save na spot sa amin Lods eh. Si Matt Desos eh. Saka si ano, Carlel. Add mo ako para ma-invite ka namin pag may spot na ano, na dalawa. Add mo ako sir, kung gusto mo. Abutu Jer 0. Abutu Jer 0 43011. 4301178. Tinap ko na Lods yung ano. Thank you, thank you. Thank you, Jade Andrew. Walang sumabay. Ngayon lang walang sumabay ha. Wala. Pagtataka. Nakatarupukan. Nakatarukukan. Tarukukan sila. Enemy dropping. Di man mag... Hindi niya natapos yung ano. Hindi niya natapos yung recon niya. Ubing pa'y isuna. Ubing pa'y nupanggap ti kakastoy. Di pa'y nakapunta. Pay ormot na. Pay. Pagtubo pa'y lang. Arban pa lang, Arban. Well, Arban nga kalabatay. di pa'y kugit. Ay, scavenger.
Loadan bago Loadout? talaan niyo may isa. Wala. Patik ito yun. Ay, dito. Sige. Mayroon. Dito. Daya dito. Awan naman. Sige dyan nagbuong. One. Baratag. Bartek. Doon na Bartek. Ilutak pa yung selfie niya eh. Nakalaban din eh. Ang banda. Tataray ko na. Malaban mo din ah. Piman. Kabing dapay. Naramid na idea eh. Nakakuha ko sila. Napatay ko. Tabing takli ko. T4. Aram da ko. Alakla dito ni. Sige. Piman Man. yung beng. Iman. Sige. Nagubing pa eh. Tublak di may sakit. Ito bulak. Dala. Tapis. Lupisak. Ratay kakte ko ano dito man. Pansamantala. Ay para mamaya. Agdos kan, no? Balayin. Mga tangakti. Kargam ko mata na yung truck. Ay, mapansamit na yung truck. Ito, sige. Panautan. Ay, natinagya ko. Madigay. Maditig loadout gamit to. Matinagya ko. Tinagya paltog mo. Tinag. Eh, nabati dyan kok. Paltog ko. Eh? Balintap mga alapay dito yun eh. Pananta. Antasublian dyan ka. Kaya mo, bounty o no recon? Bounty? Wow, mabalin. Dagang langit na na. Pantan? Some people call it a scary obsession. I like to call it a passion. I can be sitting relaxing. PG, we Kaya by station. On. Ito na, nakaruba.
Medyo police station. Matay datan, matayan. Matayan. Basag data, basag. Ngayon na ngayon. Pati siguro. Gagon. Oy, the rocket launcher na! The rocket launcher na! Tuloko. Paala na. Uyok pa eh. Laki-lakayan sa amin eh. Paling pa sublion tayo loadout ko tanya. Oh, mabiling pa isa. Mabiling. Pinakit launcher na ke din to. Gago. Uy. M. Duwada tayo siya. Eduada? Duwada. Nagsinina daw. Loadout ang sama. Ngayon, nag-loaded na. Ni? Di makita so na. Tuluya ala ko matay may isang kaduanan. Kada jelet. Loadout. Panda gumatang din kita dito eh. Kaka. Gaduda dito eh.
10 kills, 10 kills yan. May ka 11 detan. Di kaya aguuyong. Sige, machu, machu. Next game, next game. Ito paltag dito yun, San. Sige, sige. Pinatay mo lahat ah. Magtira ka naman. Patay mo rin yata yung pumatay sa atin kanina eh. Diba? Sa Sa taas. di paltag ko. Oh, daming baril ah. Iba dinala yung loadout ko dito. M4A1. Naka-fall lang ba siya? Ay, naka-loadout na ano. Ay. Kilo. Yan, San. Lugang ka. Ay, the trophy system ko gam. Kahin siya. Gray. Supa eh. Ay, bumuhay. Tara, patayin natin. Ay, wala na. Keep na lang natin yan. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options. I can pass that. Ay, data. Just Kabalay. I'm spending this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10. I can put the ball in the end zone, put a bad bitch in the friend zone. This shit sound like an intro. Helicopter dito. Told Pooh he a fool with the shit. Told her don't let her friends know. In the Ville and I move like a dime. Eating fettuccine. Dagbuy-buya kanyak na. Tatay pa na dati. Sabi na siguro eh, hacker. Baka sabihin nila hacker ako. Compliment yan, compliment. Tanang paltog kanya kanina dito eh. Ay, saan bahay ba yun? Oh, ito yata. Oh, ito. Ay, papunta sa buy station yata. Ayun, may kalaban sila. Oh shit. May sniper rin, San. Laklata. May sniper. Saan sa orange? Oo.
Baril to. Kilo yata. Ay. Kilo. Ito yun. Ito yung baba ah. Dapat ito yung likod. Matake insan. Thank you, thank you. Eh. Ba't ang bilis? Ay, cover. Ay. Ito yung insan sa bato. Sige, sige, sige. Pasok tayo sa bahay ah. Ikot-ikot dito. Pagkamangam. Kunin ko itong bounty. Ito yung bounty. Kamang. Nagkamang. Tatlo na yung nanonood kanina pa. Idol ako na itong mga te. Oh. Mission box. Baba ko. Sige, sige, sige. Gas mask. Sunod natin pupuntaan. Yan yung red, insan. Baka may nagkakamp dito. Pantat tayo. Sa tao dito? Awan, pantat dito. Sige, sige, sige. Heartbeat sensor mo? Awan, awan. Awan ti ma-search ko. Ako makita. Sometimes I find. Kamangan ta sa maruno. Ay, dalugan. Push. Nagda-truck. Ka-or dati, da-truck na. Road. Dito martaray ah. Jai, jai, Sige, jai. dito martaray. Shock, shock. Shock dyan, nag-recap. Patayin tanga sigod dito na. Ay, lumablabos lang. Tapay bounty. Bounty, bounty. Bounty, bounty. Where are you? Na-down ko, na-down. Okay. Dito dyan yung truck.
Dito na eh. Kurahin tang rumor na ito. Uy. Wala na siguro no. Pasok pa siya sa circle. Down. Team wipe. Nice. Tatlong team pa, may nag-iisa. Airstrike kaya yan? Dati unag data ni. Panigurado. Tapay awang bala ko. AR. AR, ito. Kaya naman isa. Thank you. Dito na eh, pader. Ay, maalis mo na. Ito, abangan tayo suda dito. Ni, da rocket launcher da, insan. Da rocket launcher da. Ay! Sayang. Ay, Ito, pa hindi ko na-upload. macho. Low. Oh. Pa namin nakuha yung huli. Oo nga, sayang. Rocket launcher ako. Ang ilan tayo doon, Insan? Number 3. Number 3 yata eh. Alam ko, number 3. Eleven kills, kaya yata eh. 12. 10.
Mic check, mic check. Check, check. Lolo. Saan tayo mga lods? Okay, Mark. Try natin dito. Para marami. Pero konti lang yan. Nasa neighborhood sila dito. Ang dami. Ay, isa rito. Saan team dyan? Ayan na, ayan na. Nice one. Walang baril. GG. Uy, uy. Oh, what the heck? Dami. Masyadong busy yung pili ko. Masyadong busy scavenger. Gagi, umalis. Ay, ang ina, dalawa pa pala yun. Sayang. Bagong buhay na ba? Kita ako. Lang kami dito. Uy, may kalaban siya. Saan yan, Lot? Ang Ayan. bilis naman na ito. Carb pa gamit ko. Ano naman na ito? Uy, dami. Isang team. Ay! Galing! Bilis ng ano nito. Oh. PS na. LC10 ba yun?
Kaya naman, kaya naman. Malas yung pili. Dami. Ang baril. What? Uy, may daming kalaban ah. Uy, na-airstrike pa ako, pucha. Dito sa akin. Ay, ay, ay. Na-drop shot pa ako doon. Dalawa kami ni Rambo dito. Parehas kaming na to. Saan ka? Nasa bubong ako, bubong. Nako, saan ako kakakyat dito? May hagdanan ba dito? Wala insan. Wala. Pila sila. Broke ko na yung Rambo na yan. Oh, napatay. Na-down ko. wala. Na-down ko na siya. Dalawa nga kami dito. Oh. Titingin. O tragis oh. Sa loob pa pala yung isa. Ay, nako. Doon pala yun. Tawagin ng camper ang po. Ready na. Bilis natin din ah. Chris James. Just subscribe. Oh, thank you for the subscription.
Saan tayo? Boneyard. Boneyard naman. Mas mapayapa to bounty na to. Oh, may sumabay pa. Uy, gagi. Nice, nice, nice. Muntikan pa, Ang ina ano? nito. Nagpakamatay. Uy! Di pa pala yung bounty yun? Umalik sa rooftop, rooftop. Naglalaban, Jer. Nice. Nice, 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 nice. Meron pa, meron pa, meron pa. Nice. Woo. Loadout tayo, loadout tayo. Tara, tara. Dito sa tabi, oh. Oh, may gumugusto pa. Ayun, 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 ayun. Loadout na tayo. Ayan na natin. Ito pera, oh. Dito pala yung buy station. Kung may tama tong carve na to. Saan kaya yun, no? Pumunta yata dun. Di ako sure, ah. Oo, hindi galing dito eh. Walang tao dito. Oh. Kunin natin bounty ulit. Sige, sige. Akong plates. Extra kayo. Ito, may isa ako. Ay, Ayun. nasa kabila nga. Ano, punta natin? Ito, Jero. Drop akong plate. Yan yung tumakbo eh. Siya rin yung Oo, ito bounty. yun. Tumatakbo rin. Nandito ata. Ay, umalis na. Ako, fire station. Magka-truck. Kailan malapit. Sa fire station. Nandito sa taas. Sa taas. Kaya dito lang ako. Nakatingin ako dito eh. May nag-loadout dito. May kasama siya papunta. Hindi, ano lang yun. Decoy lang yun. Decoy lang, Hindi, decoy. Andito pa rin siya. Galing naman mag-camp yan. Nasa Nasa dulong-dulo taas lang yata eh. mismo.
Naka-trophy. Try ko, revive mo na lang ako dyan, ah. Nasaan ba siya? Sa taas? Oo! Ay, gagi. Oo, nasa taas. Nakabang lang. Delay naman yun pagka ano ko. Naka-trophy eh. Papa akong plates. Ayun. Kuha ko na yung plates ni ano. Bubuti lang ko rito sa taas. Ni rocket launcher ko, wala. Na-trophy lang eh. Basag siya, basag ah. Basag, basag. Ah, saglit lang, saglit. Sabi mo pag basag ah. Patay na, patay na. Ang Nice. ina yan. Tanginang camper nito. Talagang nag-stay sa taas, ano? Oo. Bili lang akong ano, Jer. Ah, gusto mo bumili loadout? Ano tayo, ghost? Pwede tayong bumili, kung gusto mo. Tapos Hindi, munition box. sige, may loadout na rin. May loadout na rin yan eh. Ay, nabalikan mo. Oo nga. Oo. Bili lang tayo. Pero kung ano, wala na pala akong gulag. Sige, Self-revive. sige, sige. Naka-plate. Ano bibilin? Hindi ako UAV. Selfie? Self-revive ka na rin. Wala ka na rin gulag. Wala na rin. Maya na mo. Maya ako. Ayun sa, may pera doon. Iniwan yung mga pera doon sa. Uy, Hop! Saan yun? nandito na. Sa harapan, sa may truck. Diyan sa truck. Andito, andito! Blue pin meron na. Dito, dito. Gagi, saan yun? May nakasnipe, may nakasnipe. Gagi. Ina. Dami nila. Uy! Sniper. Sa left side mo. Uy! Diyan pa sila? Nandiyan pa. Kunin ko yung loadout ka dito. Dalawa. Putang ko nga sila. Papunta na sa akin. Late ka pang isa. Pin mo lang. Ano? Diyan. Gagi, tatlo. Tatlo, Jer, tatlo. Takbo na lang. Tatlo nga, tatlo. Gigil na gigil yung tatlo eh. Oo.
Baby pa. Takbo. Hindi ko pa. Takbo, Borsyo. May iba silang kalaban. Okay. Pinanggalingan natin kanina. Tayo pala naglo dito. Hmm. Ano, wala nang plates? No mames, qué pedo. Nice. Munition box. Kasmas. Package. Si Food Panda yun, nag-deliver. Nag-deliver na. Walang buy station. Oo nga pala, no? Buo na pala pera ko eh. Oo, dun sa kanina. Bili mo na si ano. Hindi rin Leverage. kunin sa Tara na. Okay. Pwede pa yon yung scab sana. Oo nga. Pagsakan na lang grab ka yan. na lang doon. pre. Pagsakan na lang. Oo. Uy, Ay! ay, meron pa. May isa pa yun. Taray. Pasok sa bahay. Abangan mo, likod. Nagre-reload yan. Rocket launcher ang pucha. PG. Utang ina mo. Dapat pala ano. Doon na lang ako sa kabila kanina. Ay, hindi ko na to. Science. Science. Mic check. Soldier. Enemy soldier.
Boney. Let's Let's go. go. Kaya pala kaagad din sa harapan ko. Tayo bakbakan sa may hangar. Meron sa likod mo ah. Ay, gagi. Ano, malas, walang baril. Dali, nadali. May dalawa dyan. Ah, saan ako namatay? Ang dami dito, pre, oh. Nandiyan pa sila? Oo, madami pa. Kunin ko na yung scab. Kunin ko na tong last. Bili na Napatay mo tayo. yung dalawa dito? Yung Hindi pa, kanina hindi dito pa. eh. Hindi pa. Tara, load out tayo. Uy, yun na. Sayang yung pera ko. Ito. Naglo-load out yun, yung dalawang yun. Pwede nating abangan mamaya. Ay ano. Gatekeep yan. Load out na, tara. Pa-check dyan, pre, kung meron. May tao ay bukas yung mga pinto, eh. Meron. Dito, Meron? dito. Andyan. Ilan yan, pre? Tatlo sila, tatlo. Kita ko na.
Uy! Dito pa! Tangin ang yan. Wala akong baril eh. Dito, baba ka dito, baba ka dito. Nag-grab ako loadout. Dalawa dito. Sa may silo. Puta, mali pa yung baril. Ito pre. Napatay niya yung dalawa. Di pa. Oh, may bumabagsak. Nasa truck, nasa truck. Nice, nice. Meron pa. Yun oh. Woo! Ano, wala na akong bala. Sayang. Hindi marap eh. Hindi marap siya. Ay, gago. Ano yun? Ubusan akong bala. Sana. Kalimutan ko yung kape ko. Pinapain. You're going to the war zone. Para sa Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mark na, loaded bells. Mark na. Ano naman? Tayo ulit, boneyard ay no. Boneyard. Nerd on nerd. Bakbakan.
Mas mapayapa na siguro to. Walang sumabay. Kaya sila. Targets are up. Get to work. Ang Objective is ina. to eliminate the bounty target. Naglag pa akong computer. Taka? Sa tren, nasa tren. Dami sa tren ah. Oh, na-rocket launcher ako. Meron pa pala dun. Ngayon na, pangatlong beses na akong na-rocket launcher ngayon ah. Ngayong araw na to ah. Ngayong araw lang na. Oo. Tatlo na. Kahapon, wala naman. So, puro rocket launcher. Pucha. So, yung loot. No money. No money. Field upgrade here. Kill our bounty. Sarap. Pwede na. Pwede. Malapit na natin ngayon. Uy! Oh, dalawa. Kasalubong. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Kasama ng bounty yun. Hindi bale. Magigipon tayo. Gas is inbound. Teammate redeployed to the AO. Time's up. Dito, Objective Jer. failed. Good catch. Wala akong bala pala. Minsan. May bala ko, napulot ko. Ah, sige, sige. Ano tong recon? Friendly loadout drop on the way. Wala. Wala. Does anyone need this? Ooh. Tayo. Natin yung mga yun. Almost here. Enemy UAV overhead. Oh. Uy, saan yun? Loadout ah. Ako yung buy station na malapit. Kung saan tayo galing. Ah, dito. Vendor here if you Ay, dyan ba? Ay, hindi. Kaya naman usok eh.
Eh, yan ang malapit na buy station sa atin eh. At saka to. Vendor here if you need equipment. Ano yun? Enemy UAV overhead. Tayo ng bounty. Does anyone Ayun, sa likod. Objective is to eliminate the bounty target. O ba? Bounty target Nice. down. Well done. Nice. Dalawa sa akin, dalawa sa akin. Down isa, ito na. One hit. Shit, sayang. Oh shit. Tinuluyan ako. May pambili naman na pag ano. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Wala akong buy station malapit. Ito sila, oh. Nandito sila sa gulag. I'll take the wheel. Tatlo yata eh. No? Tatlo ba? Pinatay mo? Tagal pa ako. Tagal pa ako. Body armor here. Ato dito. Out of my way. I'll drive. Ayan, bounty, oh. Objective is to eliminate the bounty target. I'll take the wheel. Teammate redeploying to the AO. You've got a loadout drop inbound. Uy. Loadout. Isang box lang yan, isang box. Tara yan. Got gas inbound. Agad na Take tayo. the location. Nasa ano. Super pack. Fuck it. I'm driving. Naiwan siya. Okay. Natin. Mataas siguro yan. Palabas baba na lang yan. Abangan ko dun sa ano. Labasan. Enemy UAV overhead. Leave them the fuck alone. Baka-delayed nga yan eh. Never mind. Ay, ito. Si Rambo siya. Ground. Nandito. Ay, oo, nakita na. Nasa iyo, Jer. Naka-Rambo. Sa baba. Pa siya. Nakita ko yung ano, may markings. Okay ito. Nasa labas ako ng konti eh. Get to the safe zone. Abangan ko lang eh. Palabas na siguro. Andun na? They're targeting me. Moving. Nakadaan na yun. Ano eh? Walang tsa. Sobrang delay. Ayun. Gulag. Nasa sulok. Get ready. Down na yan. Bounty target is down. Well
done. Setting Claymore. Bounty target identified. Slot the bastard. Tara ulit. Jailbreak is active. Watch the Ay, skies. putang. Babalik. Ako UAV. Be advised. Yung tayo selfie natin, nun. Your location. Dami natin pera. Sila din yung ano. Yung bounty natin. Sila din yung maghahan kaya ng macho. Oh, andin na. Sa akin. Ito. Nice one. Mateo no, sa tira. I've got you. They're targeting me. Wait lang ah. Reload lang kami. Bounty target is down. Well done. Meron pa threat. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Nasaan? Okay. Doon pa rin sa bangkay ko. May ikot-ikot lang doon. Ayun, kita ko na, Jer. Thank you. Saan. Meron pa sa kilid ko. Jer, meron sa akin sa gilid ko. Patay ko yung isa. Napatay ko yung isa. Sirang bullet, nagbabalik. Ay, nahabol ako. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Mali. Dapat yung palangan yung ginamit ko doon. Pwede pala mag-revive eh. Anong pataas to? Oh, may ano na dyan ah. Ayan, kunin mo yung pera ko. Ay, gagi. Oh, may sa likod pala. Ay, nandun. Sa ano pala. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Hindi pumabor yung jailbreak You're sa up akin. next. Oh, Idol Rolly. Yung nga eh, no? Rolly. Shout out. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Gave him a proper sword. Stand by for redeployment. Ano natin? Identified most wanted contract. Marking rendezvous vehicle. Making din ah. Losing ground. I'll drive. Most wanted designation accepted. You're a target now. I'll drive. Lock out ko. Ay.
Landmark na rin. Kulang. Yun? Bili mo na si Macho yun sa... Yes, ako. Sige, wala mo na siya. Ikaw naman na, pre. Nag-iwas ako. Enemy UAV overhead. Mahirapan talaga. Hirap mag-drive. Wah. Wah. Lock! Tayo muna ako, ano. Doon lang ako sa dulo. Sige, layo ka muna, layo ka. Mapapatay muna ako ulit. Seconds. Gas inbound. Take zone relocated. Dami naman tayong contract na tapos, no? Dami naman tayong pera yan. Dito na rin tayo bumili siguro dyan. Sige, sige. Oo, sa baba. Tara ako dyan. Daming pera, oh. Sobra pa. Kaya yung pera to. Moving ground. Ako load out. Loadout drop inbound. Munition ba? UAV. Get to the sea. Oh, sige, munition, wala tayong ba? Saan tayo? Galing. Kaya tata tayo. Sa no? taas tayo? Nakunin natin. Tara. Anong pala dito? Oh, meron dito. Ito, alam ko. Yung una, hindi ko alam yun. Friendly UAV overhead. Taas tayo, San. Sige. Walang tao dito sa Tayo ng tet dito. bahay. Wala kanina nung galing ako dito eh. Bus station meron eh. Dami dun. Sarap yung presi. Oo. Pwede tayo dito. Or dun banda. Pwede tayo dito. Pero hindi na pala pasok yun. Dito na lang. Panan. Tayo po pwesto dyan na. Ako, hintayin natin si Sir Ken. Chopper. Enemy helo. Gas is Wala ko. closing. Get to the new safe zone. Mark the target. Kaya pa rin tayo, ha? Ay, nang. Hindi ko siya binaril Ano? eh. Ano? Nag-iwalay sila, oh. Loadout. Ano, saan tayo? Dyan tayo sa building sa buy station. Gusto nyo? Oo.
Tara, Dexter! Dexter Lodi Idol. Ingat tayo, ingat. Madami nagbabarilan dyan kanina. Gas is moving. Enemy UAV Uy. overhead. Ano sa'yo? Teka lang. Ay, safe ka dyan? Oh, tulog down, tulog down, tulog down. Tali pa ako dun. Remain. Solid work so far. Nice. Tagal mamatay ah. Naka-down na eh. Ayan na yan. Yan yung pumatay sa amin eh. Yung orange kanina eh. Uy! Oy! That's 25 still standing. Ay, tangina, may tao pala doon. Kakagula Building naman yung... tinitignan ko. Oo nga. Saan ka na-snipe? Dun sa may orange o sa likod? CR lang ako. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Playtime's over, mate. We're all going to the war zone. No, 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 no. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your Tara, position. tara, Just tayo. get moving. Saan tayo? Junior Dulet? Sige. Anyone need this? Pinapindot ko mga agad. Clear to engage all targets. Objective is to eliminate the bounty target.
Sa grupo. Ilan yan? Ilan, pre? Troops in Sa contact. grupo. Setting decoy. Okay yung decoy ah. Mana? Tumal ng pera. Wow. Ano nag-loot dito? Konting. Yun, pwede na. Tara. Kalaban. Tayo bibili. Venom Doon na lang, sa train. Pwede. May kalaban ba kanina dyan? Sabi, uy, naglo-loadout sila. Sa grupo. Hindi, sa train. Siguro Doon sa train. Meron din kalaban niya doon. kanina sa train station eh. Oo, meron doon. Dito na lang. Tara, sakay tayo. Venom up. Tara. Fuck it. Time. Stop contract. May nag-loadout dito. Nakita ko nahulog. Dito kaya. Loadout drop inbound. So, pre, cash. Ay, cash ka na. May bala na kayo? Meron naman. Sakto lang. Pwede na siguro. AB na lang? Patay ng... Ito, pera. Meron na akong UAV. Yes. May dala na akong Meron UAV. ka na, sige. Last pair na lang siguro, no? Ay, Resi. Pwede. Move in position. Ba? Never mind. Yung may UAV. Sige nga, Jer. Papasok. Request recon Ito flyover. sa kanan. Oy, putangin na mo. Dami tulo. Ano yan? Pinagkakampihan Sarap nito, tayo? Tanginan tong mga to. Ay, naglalaban. Be advised. Maki third party ba tayo? Strike inbound. Be advised. UAV. Ay, tumatakbo. RTB for Oy, gagi. Dalawa yung nakatutok sa akin. Bro ko isa. Kuha akong cover dito. Sige, kuha ka ako.
Tak, hindi pa yata aabot. Iabot. Iabot. Sige, sige, ayos lang. Naka-loadout pre yata. Second floor. Ground na sana yun. May sumausaw na They iba. survive, they can redeploy. Fuck it. I'm driving. Ako. Abaan ako. Dalawa yan ha. You're in the gulag now. Fight to Tatakbo sana akong malayo eh. Dami yan pre. Putang ina mo. Lang. Reset. Fight's kicking off. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice. That's their mugs for the world-based stuff. Nice, nice. Tangina na umiyak siya. Bata ba? Bata. Fight's begun. Hindi, hindi. You're up next, mate. Get ready. Thank ko na yung loadout. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Labas insan, labas ah. Sa may kotse. Nasa bahay na. Hindi ko pinanggalingan. Tao sa loadout pre ah. Gabi nakain yung Your stab. team can still buy you back if they have the cash. Gago naman. Loadout pa. Pera. Konti lang ang bigay eh. Ammunition. Puro bala oh. Puro Farah. Go. Ang nag-loot dito. Linakol sa. Nag-parachute ah. Kaliwa mo, meron. Ayun, Meron dyan. pero Ayun, pag- tumatakbo. Mark the target. Dalawa sila. Mark the target. Meron nga. Gagi may malapit. Movement. Nagkalaban sila. Oo. Dito na ako. Marksman. Vendor marked. I'll take it.
Sino unahin ko? May ano, Eros na lang. Sino nasa lasa? Sino? Uy! Wala kang baril. Kunin sana siguro yung scab, pero nakita ka. Oo. Alam niya makaka-score eh, no? Talaga sa music. Hanap. May sniper. Saan yun banda, pre? Hindi ko nga napansin eh. Binabaril ako. Oh, Downtown? sa building, downtown. Konti pa. Yun, bilhin natin siya muna. Oh, may bumili sa baba. Dalawa. Gagi! Shots here. Sustaining fire. Dami pala! Oh, Dami pala! Tuntuin ka lang yan ako sa school loads. Balik ako pag online pa kayo. Malapit lang.